kabisyo, ang oras natin, we got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. That's right mga kabisyo, it's Friday. So marami pong mga kabisyo natin dyan ang merong lakad. Kumbaga yung iba magpapagpag ng stress dahil for the entire week, ang dami pong ginawa, ang daming mga trabaho, ang daming mga deadlines. So ngayong Biyernes, siguraduhin nyo lang sa inyong pagliliwaliw ay makakauwi pa kayo. Delikado yan, baka makatulog kayo sa kung saan-saan. At pagkagising nila, Tang, saan na sila, Tang? Ay, basic, baka nasa kabilang buhay na. Yan po yung pagkakaingatan nyo. Well, mga kabisyo, this Friday is a very special Friday because it will mark a very special person na nakasama po namin dito sa aming himpilan. Well, I'm talking about walang iba kundi si Totoy Bato. This is the last day na maririnig po natin si Totoy Bato. Dahil siya po ay magiging si Totoy Bati na. Hindi na siya magiging bato. Anyways, mga kabisyo, next week, starting July 15, may mga pagbabago pong magaganap dito sa Love Radio. May mga bagay pong mawawala. May mga bagay pong may darating na bago. So, antabayanan po natin yan. Well, talking about Totoy Bato, mga kabisyo, alam nyo naman si Bay, si Uncle Totoy, we've been together for a very, very long time. Since way back in 2008. Wow! Ganun po katagal ang aming pinagsamahan ni Totoy Bato. Ayan, so starting from the Yes FM days until nandito na po kami ngayon sa Love Radio. At ang maalala ko pa, nung nauna akong nandito, napuntapad pa dito sa Love Radio, naiwan si Totoy sa Yes FM. Napasama po siya dito, napadpad siya ng Love Radio. That is because during, that was way back 2016. 2016 po nung nagkaroon pa ako ng heart surgery at kinakailangan ng may tumao sa aking programa. So si Totoy Bato po ay from Yes FM ay tinransfer po dito sa Love Radio. And that marks, of course, doon po nagkaroon na muling nagkasama kami ni Totoy. Ayan, dito sa Love Radio. That marks, of course, the rap-rapan sa umaga. Wow! Ayan, kung maaalala nyo na matagal din po kami ni Totoy na nag-handle ng morning hanggang sa nalipat po dito sa programang EDSA. Hanggang sa nagkaroon ng kanya-kanyang programa, mga kabisyo. Kita nyo po na sa mga nanonood po sa atin sa social TV. Malayo po, sobrang tagal po ng pinagsamahan namin ni Totoy. Kaya ang masasabi ko lang, well, I would like to tribute this last ad-lib ko dito sa programa ngayong Biyernes for Totoy Bato kasi personally, I will miss him as a partner on air and we've been through a lot. Sobrang dami naming pinagsamahan. So, we share a lot of thoughts, mga kwento sa buhay-buhay. And now, the end is near. And so we face the final curtain. Ayan po, mga kabisyo, sa sobrang tagal po ng pinagsamahan namin ni Totoy Bato. So, nandito pa rin din naman si Totoy. Makikita pa rin din po namin. Pero, definitely, mga kabisyo, you will hear a lot of good advice mamaya sa kanyang programa. Kaya antabayanan po natin ang huling araw ng pagsasahimpapawid of the great Totoy Bato. Ang huling pagtutoy. No. Alright, mga kabisyo. Always say hello, never say goodbye. Sabi nga nila.
Dahil nandito lang kami. Totoy ba to? Good luck sa iyo, bye! And we're always here for you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!